Ito na guys. Oh, malakapos. Laking malakapos oh. Yan. Ang laki na naman. Idol. Ayan, guys. Palakihan yung dalawa oh. Ayan oh. Ayan oh. Lalaki. Hinagis na. Sige, sige. Buat laki ito kaya na malaki. Hello guys, hello mga anglers. Ngayon gabi papunta na naman kami ng dagat kasama si Ronnie. Sir, shout out. Shout out sa aking mga chikiting, sa aking mga at sa aking may bahay. Ayun, okay, Mr. Wiram. Oh. Anglers, shout out sa anak ko magbe-birthday sa July 12. Anak, pag-pray mo maraming huli para may para may handa tayo sa school. Para masaya. Para masaya. Okay, ayun. Advance happy birthday sa anak ni Mr. Wirams kay Eugene. Happy birthday, bro. Okay, antayin lang namin si Sir Alan dito sa bilya niya. Punta na naman kami ng dagat. Sana makahuli ng marami na naman. Okay. Isan kami. Wala tayong bibili na sir. Tubig na. So, ayun guys. Tubig at saka cup. Batsi na kami. Dito na si Sir Alan. Sir, shout out sa'yo. May shout out ka ba? Shout out sa lahat. Mamahal sa akin. Yun! To all the girls, I lovers moon. Sabi nila. Nag-iisang misis ko. Tayo ang anak ko. Shout out daw Maraming sa salamat sa lahat na misis ni nagmamahal. Sir Alan sa kanyang anak. Shout out daw. Ayan. Ignoris. Ayan. Sabi nga nila ay, to all the girls, I lovers. Nakatawa na ako sa mga ito. To all the girls, I love you. Wala sarado. Wala, dyan na lang. Yan, maraming mga Pinoy. Ayan mga anglers. Okay dito sa Arads oh. Daming tambak ditong mga damit. Oh, And right, asmal ang yummy. parang basura lang. Pick your choice according to the bylaws. Oo. Ayan oh. Puro yan ukay-ukay. Nagpakatambak sa tabing kalsada. Okay, okay. Bukas ang dami dyan no? Umaga. Lahat ng klase ng damit makikita mo dyan. Yun guys. Dito na kami sa dagat. Kararating lang. Kaya nandito na nakalamat na ulit. Prepare na sila ng kanilang mga pabingwit. Matabayan natin guys ang fishing vlog ngayong gabi hanggang bukas. Sana makahuli ng marami. Malalaki. Right. Alright. Mga anglers, mga uragon, tingnan natin yung may kumagat sa bingwit ni Sirone. Ayan. Tingnan natin kung anong mahuhuli niya. Pasensya na kayo mga uragon at medyo madilim talaga at gabi. Wala kasing ilaw dito. Ayan oh, ito na. Ayan ang first catch ni Sir Ronnie. So ano yan sir? Nora. Ayan Nora. Nora Honor. Ayan oh, good size. Pwede na. Okay. Ayun guys, mga uragon. Tingnan natin yung ni Sir Alan. Ayan pala. Si Sir Alan. First catch niya to. Nora Honor din ang nahuli niya. Ayan oh. Pwede na. Okay na yan. Swerte na rin to. Pampaswerte guys. Ayan, Sir Alan. Ito yung huli niya. Ayan, kukunin niya yung long nose at mahirap tanggalin yung taga. Ito. Nora. Ayan oh. Talagang pasok na pasok yung taga. So ayan guys, tatanggalin ni Sir Alan yung taga. Ayan oh. Lunok na lunok yung taga eh. So ayun mga uragon, tingnan natin ulit si Sir Alan. Mayroong huli na naman siguro. May kumagat, tumunog yung kanyang pakalimbang. Ayan, ang bilis niya. Ayan oh. Nahuli. So malakapas guys, malakapas ang kanyang huli. Alright. Dalawang huli ni Sir Alan, malakapas. Okay. Ito siya oh. Pumipilig-pilig pa. Buhay na buhay talaga. Sariwa. Alright. Okay mga uragon, mga anglers, punta natin si Mr. Oiram. Ayan oh. Yan yung first catch niya. Ayan, sure. Pwede na yan. Naka first catch na si Mr. Oiram.
Shuhor. Ito na guys, ang first catch ni Mr. Oiram. Right. Ayun mga Oragon, puntahan ulit natin si Mr. Oiram at mayroon na namang kumagat sa kanyang bingwit. Ayan, hinahatak na ni Mr. Oiram. Sinsya na guys at medyo madilim talaga dito sa area na to, walang ilaw. Sige, hatak Mr. Oiram. Ayan na. Sana ba? Ayun no. Ano yan? Shuhor. Shuhor ulit guys. Sure ba yan o Nora? Si Aling Nora. Shuhor yata yan. Alright. Good size. Ayan. Swerte na naman si Mr. Oiram. Okay. Tingnan natin ulit yung huli doon. Ayan. May nahuli na naman mga Oragon. Madilim talaga dito sa area na to. Kaya ayan o. Kita na. Alright. Nakahuli na naman ng malaking shuhor si Sir Ronnie. Ayan. Swerte na guys. Ito na. Ang laki ng shuhor na to. Okay. Ito mga ka-Oragon, may nakita ko ditong isda. Hindi ko alam anong isda ito. Ayan o. Salapangin natin. Ayan o. Tusukin. Ayun. O. Ayan guys. Anong isda kaya yan? Nakakain ba to? Goy. Ayun si Mr. Oiram mga Oragon o. May nahuli naman na shuhor ba yan o Nora? Nalilito ko sa dalawang isda na to ah. Ito pa yung nahuli ko o. 1,000 years later. Nahuli tayo mga Oragon ng alimasag. Ayan may alimasag dyan o. Nanginginain. Galamay ng octopus kinakain niya. Huliin ko ah. Right. Okay. At dito guys, mayroon tayong nakitang pusit. Pusit na maliit, ayan oh. Tusukin natin. Ayan. Right. Nahuli na ang pusit. Okay. At doon sa mandaron, si Mr. Oiram. Puntahan natin, ayan. At may hinahatak, may huli na naman yata. Ayan guys. Paspas kaayo si Mr. Oiram. Sige. Hatak bay. Ayan o. Yun o. Laking malakapas guys. Ayan o. Swerte. Ayan o. Laki talaga malakapas. Shout out kay Idol Fernan. Nakahuli si Oiram Malakapas. Ayan. Morning mga anglers. Ayan o. Umaga na. Dito pa rin kami sa dagat. Kakape. Almusal. Kape tayo mga Oragon. O mga anglers, meron ditong pusit-pusit. Ayan o. Ayan o. Ay, hindi tinabaan. Pusit. Hello guys, mga Oragon. Dito ko ngayon sa tabing dagat. Mga alimasag. Ngayon may nahuli na naman ako. Isa. Ayan mga angler oh. Pagi. Takot ako. Ayaw kong hulihin kasi ang laki. Di kaya nito oh. Mahirap yan. Baka madali tayo ng buntot. Ayan ang buntot oh. Ang haba. Oh. Ayan, tingnan natin, malaki yata. Natumba yung ano. Ay sus! Ang bigat ah! Hirap hatakin ah. Ha? Yung nalaban oh. Sige. Malaki to guys, malaki. Mga anglers. Swerte! Swerte pag may buteti! Pira putol. Ayan oh. Malaki to, malaki. Talakitok na yan, boy. Dito na. Talakitok.
talakitok. Ang laki. Sabi ko, sana ako magputol. Ayos. Guys, laking talakitok oh. Fernan! Laki nito. Dumi! Ya! Putol! Tala. Take. Was. Hugasan mo ba? Hugasan mo. Baka makawala eh. Hindi. Tusok mo nga yan. Sige, hugasan mo. Para magandang pang... Ay. Ayan. Hinugasan na ni Mr. Oiram ang malaking talakitok. Ay! Bawi ang puyat. Yan, pang thumbnail yan. Yan oh. Baba mo. Ayan, op. Oh, di ba? Hey, take picture. Selfie. Yan oh. Alright. Enjoy. Thank you. Yan, laki. Akala ko, Ha? Oo. hindi siya makawala kasi sumabit yung isang taga eh. Baka yan yung nakita mo kanina, Marvin. Hindi, maliit lang yon. Bidbid nga yon. Nasaan yung... So ayun guys, ito yung malaki-laking nakuha ni Mr. Oiram. Yan oh. Shout out kay Fernan. Shout out Fernan. Oh, pang thumbnail to. Yan. Alright. Ayun guys, mainit na naman dito sa tabing dagat. Dito pa rin ang mga anglers, team anglers. Ayan, Mr. Oiram, very happy. Nakahuli ng malaki. Right. Ganda dito sa gabi. Dito, baka madali ang kamay ko eh. Diyan ka na ngayon. Hindi ba pakawalan? Alright, mga Uragon, tingnan natin. Meron naman si Ka-Anglers Oiram hinahatak. Talakitok na naman yan, natumba eh. Katulad kanina. Ayan, mabigat na naman hatakin guys. Kita nyo yan, yung rod oh. Oh. Sige, yan na yung asawa niyan bay na talakitok. Takitok. Sige. Ayan na. Ito na guys. Oh, malakapas. Laking malakapas oh. Yeah. Ang laki na naman. Idol. Ang laki. Malulodi. Aywa. Tumba na naman. Alright, natumba yung lakas ng hatak. Biya. Ayan oh. Laking malakapas. Parang talakitok na rin oh. Ayan. Kumakaw na dahil ni Sir na nakaraan ba? Laki. Okay. Ayos. Okay kayo. Kala ko talakitok na naman eh. Ayan. Mga Uragon, kita nyo yan? May alimasag dyan, nakabaon sa buhangin. Huli natin. Oh, yun ah. Alright, huli siya. Yan na. Nabaon sila sa buhangin guys. Alimasag anglers. Ayun. Sumagsog siya sa buhanginan. Yun. Huli. Oh. Yan na. Dito mayroon pa. Yan oh. Oh, huli. Nasa putik. Yan na. Ayun. Yan ang huli ni Oiram. Laking bitbit. Agay. Bit na naman. Yawa. Takbukan, layo ko eh. Ayan o. Thumbnail. Champion. Ayan. Idol Fernan. Laking bitbit. Wala yung bisir. Ayun o. Laki din doon. Kisir. Laki. Ang laki yung bitbit oh.
Ayan sir, oh. Mas malaki to. Oh. Laki, mga uragon. Mga ka-anglers dyan, oh. Laki na huli ni Sir Rone. Grabe yan. Pastilan. Pastilan mo lang. Mas malaki yan. Ah, ang layo ko eh. Takbo ko eh. Sabi ko, yun na, may mga huli doon. Yun, ang laki oh. Laki guys. Ha? Mas malaki to. Ano? Nangalimasan ako yun. Huli ko. Alright guys, laki ng huli ni Sir Rone. Bit. Oh. Ayos. Ayan, guys, palakihan yung dalawa oh. Ayan oh. Ayan oh. Lalaki. Alastig yan. Oh, meron din dun. Yung pula. Sige, baka talakitok yan. Sige, sige. Bitbit na naman yan. Hinagis na. Sige, sige. Baka talakitok yan na malaki. Wala. Nawala. Nay. Ayan, dyan. Wala. Sayang. Aywa. Mia, mia. Oo nga, malaki yan eh. Oh. Tingnan siya guys, sa kulit. Lawas eh. Ayan ang laki. Alright guys, mga anglers, mga uragon. Ito naman, tingnan natin. Ayun. Oh, mabigat ah. Talakitok yan ah. Ha? Oh, elastic. Pag kumaliwa, talakitok yun. Pag pupunta dito, ayan oh, laking butete. Ah, ang laking nga nga oh. Pastilan. Butete, pag ano sabi ko putang na butete. Ayan oh guys, laking butete. Ito yung mga puputol ng taga. Sige nga, putulin mo pa, nandito ka na, patay ka ngayon. Sabi na putol niya kanina eh. Nasaan mo sa? Hindi. Ayun sa may Kumaliwa ka na sa butete. Pag kumana dyan, talakitok. Kabisado sila. ito eh. Tatanggalin lang, tigas na ulo mo. Sige, palbuhin mo sarili. Ayan, makita ko. Nasaktan siya eh. Lumubo na. Sige. Sinabi nang tumigil eh. Sige, lumubo ka pa. Laki na guys. Puffer base, ayan na. Ikaw kung ikaw hindi nakikialam. Alright mga anglers, mga uragon, ito na ang huli namin. Magdamag, ito lalaking bitbit. Ayan, mayroong talakitok, mayroong malakabas at tsohor, nora-nora. Ito pala yung nora-nora, mga maninilaw. At syempre mayroong alimasag. Ayan, alimasag at pusit. Ayan, ito na guys ang huli namin magdamag. Pag-uwian na kami, kaya kuha na natin ang short clip. Shout out kay Edo Fernan. Maya-maya sa Nick.